The COVID pandemic caused a lot of loss in all areas of our lives, no matter what color of your skin, status, belief, or race. Everyone in the world is greatly affected. It is also in this time that instead of getting depressed of this health crisis, I realized that I have a precious version of me that is hidden for so long. For the longest time, I was afraid of being judged about most of the things I supposed to say and do. That was me before, but not anymore. It is so important to have a huge support system for us to go through in life. And I am blessed to have a partner for me to pursue my passion as I express my voice, share my experiences, and my stories. My newfound partner is helping me now to express genuinely the depth of my thoughts and actions in a different level. I am so humble and grateful to have Jimwell in my life. I also hope you will support me in my new journey. This is my coming out as a story because I am evolving human. Hapit na! Madiretso lang po sa kwarto ninyo. Wala. Nasa baba na kami ng Aya. Sa sasakyan. Regarding sa to ang intro kaganiya, no? Or katong narration, yes, that was very relevant sa akong life karon. No? Because of the pandemic, daghang kay ko na-realize. And isa na ana is to look for a partner wherein pwede na ako ma-express ang ako ang thoughts. Later on, ipaila-ila na ko sa inyo kung kinsa ning partner na ako para mabuhat na ko ning new journey nga ako ang i-explore. In a few minutes, ako ang ipaila-ila sa inyo, si Jimwell. No? Untain nyo siyang maabi-abi ug maayo, tapos daghan kayo siya i-share. And maybe some of you nag-wonder kung saan ako ang workout for, kung saan ako ang teaser sa Facebook na po. Well, mo na ni siya guys. So, today is the day nga mag-reveal ta sa ato ang secret. I kept this for so long, and this time is the perfect time for me to say that I am evolving human. Pokemon! Very thankful kayo po because itagaan ko og kaning platform for me to express my thoughts, my experiences, my stories in a creative way, guys. And behind me, guys, this is very symbolical, no? This is my closet. Okay, my closet. And me, this is my coming out story. You know. Okay, napuling ko guys. Na? Hindi ako mata. Andam na ka? Jimwell, andam na ka? I see. Wait lang guys. Andam na daw si Jimwell. So, siya ang magpuli diri sa kuha karon para isulti sa inyo kung unsa ni ang ako ang ginakabisihan ko no. Okay. Nya ako man gyapon lagi ni. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Yes, tama. Vlogger na ko guys. I just recently passed the minimum requirement ni YouTube, no, for me to be able to monetize my videos or my vlogs. So, also a celebration, not only a revelation, kani ako ang coming out story. Basig nagtuwog unsa na ha. Well, mani siya, I am coming out as a content creator, a new content creator, which ang ako ang medium nga ginagamit or gamiton is Bisaya. Naportable ko nga magbisaya sa inyo. Although there are times nga
sagol lang po og in English, but most of the time binisaya kita. Maglisod kong Tagalog guys, kaya akong Tagalog lahi de. Tapos, unta, wala mo na disappoint, basig lahiin nyo hang ginaisip, kaning coming out story. Yes, I am evolving human. Gusto na ko mag-venture to another field na po. So this time, I embrace the digital world or virtual world as a content creator ni YouTube. So, some of my experiences, mga stories na ko, insights, ideas, well, green ako i-share sa YouTube as my platform to express. It's all in a Bisaya vlogs, and I hope daghan mo og makutlo nga mga mensahe or sa ba mapalipay tabo, ma-inspire mo or whatever nga inyong gusto ma-feel out of pagtan-aw sa ko ang video or vlogs. So kay na naman kadinhiya, you will be expecting anything under the sun kani ako ang ginabuhat. I'm looking forward na kani ako ang journey will be long term. Long term investment. Yes, this is investment po siya because you are spending not only your time but at the same time money, effort, ideas, imuhang creative works, and bisag unsa-unsa pa, basta mapa-show lang nimo ang imuhang other side or other good side sa kaning pag-YouTube. Previously, naana ko yung gipang prepare o gipang upload na mga vlogs nako guys. I'm just very silent sa ako ang Facebook because of this announcement nga ako ang gusto buhaton. Okay? Dili bang gud ko sikat guys. So by the way, ang ako ang pangalan or ako ang channel sa YouTube is Jim WTV. Wala na kong gigamit ang ako ang full name kay ako ang name di man ko sikat. I'm just an ordinary person. So Jim WTV is all about some of the important nga panghitabo sa ako ang kinabuhi. Recently nga daghan kayo Jimol TV sa YouTube, which mo ako ang gusto buhaton or mo akong ipangalan sa akong channel ba. Kung di ba mo gusto og kanang ana ako'y kaparehas guys. So I just came up with the channel that is Jim WTV. Kung bago pa ka sa ko ang channel, please subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa ko ang mga upcoming vlogs. Daghan pa jud kay ko gustong i-share sa inyo ha. And this one, I see to it that I am actually committed para continuous ang ato ang pag-vlog. And also guys, hangyoon lang pod nako sa inyo ano. My videos mostly are nasa 10 minutes lang. So I hope nga dili din niyo skip ang mga ads. Yun nga, bago lang na monetize ang ako ang channel. So as you watch my videos or vlogs, maka-encounter mo og mga different ads. Ayo lang ninyo skip, mamalihog lang ko. Kay kana siya will determine para pod nga magdugay ko sa ako ang journey as a content creator. And that also your support, aside sa pag-subscribe, pag-tanaw, that is also your support sa ako na. And nga nung ni-came up ko or ni-decide ko to become a content creator, well, siguro 6 years ago, sige na dyan kong tanaw og mga vlogs. Most ako ang ginatanaw nga mga YouTuber before, kay sila Will Dasovich, Cora Wadel, Daniel Marsh, and then Kong TV, nalingaw kayo sa katanan, Lloyd Cadena. Seldom lang kayo that time ang makakita ko og mga YouTuber nga Bisaya. Then eventually, niabot na sila Medyo Maldito, Bisayang Hilaw, Maasim Vines, o bisag unsa pa din ha. So ning sikat sila, I just woke up one day na gusto kong kumaparehas sa ila. But that was very, dugay pa kayo na siya nga nahitabo. No? Maybe it took me 5 years para mabuhat na ako ning ako ang channel sa YouTube. I need your support din kayo guys. O sa ako ang mga friends din ha, like say katong mga mas kong graduate bitaw, labi na ako ang mga classmates. Well, kabulod jud ko nga, basic lang ako ang editing skills. Wala pa kayo ko na master sa ako ang editing skills. Please bear with me, no? Ayun lang ko ninyo i-bash. Kani is for fun only. Ako, mas kong graduate man ko, no? I used to be a writer, but for
more than a year, I stopped being a writer. Then, nag-follow ko sa ako ang other path, which na ako sa gaming industry. Then later on, nag-insurance, tapos nag-real estate industry, which money ako ang profession right now. So, I am a licensed real estate practitioner pa. So, being a mass comm graduate, wala kayo na ko nagamit ang ako ang profession. Wala kayo ko nagkuhan karon sa media. By the way, dili po ko gusto stressful kayo nga environment. The pressure at any work is very given na siya. But gusto lang nako nga mas less ang iyang stress. Although sa sales, stressful man yun, but for more than 2 years sa karon na-manage naman ako siya. Kung gusto nimo mahimong YouTuber or content creator, there's no other time but start it now daw. Ipares ako angan, after 5 years pa ko naka-decide na mag-vlog. Suggest and I recommend to start now sa pag-vlog. And sa ako ang mga mas ko, mga friends dira, no? Kung gusto po din nyo mag-vlog, do it now! Kung nabuhat na ko, of course, mas makaya pa na inyo kay mas halba no nako. Okay? Na ko'y mga classmates sa una nga nag-edit og mga video sa mo ang mga project. Well, how do ka ito sila? Unlike me, ako basic na muna akong nahibawaan. So, kamo, basig, mas mulahot tayo po mo ani sa YouTube. Ang mga friends nga wala na ko nahibalaan, nag-venture ko dahil into vlogging. Guys, pwede ta mag-collab, no? Libre lang. Wala mag fee. Unta, wala po mo fee or whatever. Basta guys, let's build a community nga for good vibes only. Message me, kung friend tadaan sa Facebook, i-message lang ko sa Messenger, hey, mag-collab ta, why not? Buhaton natin ni, or whatever. O kung gusto ninyo mag-suggest kung sa ako ang buhaton, pwede mo mag-comment guys. Try na to ang other things nga wala pa na ako nabuhat. Like say, out of my comfort zone ba? You can suggest, comment lang down below. And kung bago pa ka sa ko ang channel guys, ayaw kalimot nga mag-subscribe. Please click that notification bell para ma-update mo sa akong mga upcoming na vlogs, no? Baka naman, mga friends na ko din ha. Sa ko ang mga crush. O katong mga tao nga naka-crush sa ko, pahinuhin lang dira. Pag-subscribe mo ha, ayaw mo kalimot, no? Pwede po doon mag-comment, mag-share sa ko ang videos na atay link sa kaning ato ang every vlog nga gina-post na to sa YouTube. Now guys, aside sa gusto na ko i-share ang ako ang mga experiences sa YouTube, the reason behind po nga nung gusto ko mag-vlog is para lagi mapakita na to ang ato ang mga tinaguang mga gems ba, mga hidden treasure. Pero nag-vlog po ko kay para makauyab ko guys, no? Para mapasigarbo na to kung sa itong buhaton. Kaya magay na ako mag-alaga og mga other nga life form, na ako'y pet, na ako'y ginaalagaan nga mga tanom. Kaya punta ka alagaan, oy! No? Ay, joke lang. Kidding aside, well, kung maabot juga, kung dawaton ko nimo, dawaton taka, or whatever. This is Jimwell sa Jim WTV. I wish you all the best, all is well, and I hope you are doing well karong panahon na. Thank you and God bless.